alias POV. So hanggang kailan mo sana itatago? Kung hindi pa sinabi ni Hector, wala ka pa talagang balak ipagtapat sa amin ang lahat? Hindi namin lubos maisip na limang taon mo pala kaming pinaglihiman. I just can't believe it. Desmayadang bulalas ni mommy. Habang tinatapik naman ni daddy ang kanyang braso para pakalmahin. Pagkahatid ko kay babae sa airport, dito na ako dumiretso sa resort namin sa Zambales kung saan sila na malagi. Maayos na kami ni babae ngayon kahit sila mommy at daddy naman ang sasuyuin ko. Gusto ko ng peace of mind, lalo na ngayong may balak na akong lumagay sa tahimik kasamang pamilyang matagal ko nang gustong mabuo. Mom, Dad, I know it's my fault and I'm so sorry kung binigo ko kayo. Takot na ako na nadungisan ng paraan ng pamilya natin kaya hindi ko nasabi sa inyong tukol sa kalagayan ko. Napakarami ko naging maling desisyon noon, kaya't sana supportan ninyo ako ngayon puro ng sensoridad na salaysay ko. Emosyonal ako na kayo ko bilang pagpapakita ng paggalang sa kanila. Hindi namin alam ng daddy mo kung kami nagkulang sa iyo, iho. Pero nangyari ng lahat at hindi na natin pa kailanman maibabalik ito. Maluhalohang sagot ni mommy habang pinupunasan ng tisyo ang kanya mga mata. Di na ako nakapagpigil kaya't nilapitan ko sila ni daddy at niyakap. I love her so much at gusto ko bumawi sa kanya at sa anak namin. I hope Maintindihan niyo ako, Mom? Dad? Saad ko na may namumuo na rin maliit na butil sa mga mata. I understand you, my son. All I want right now is for you to be a good father to your child. I hope we can meet our grandchild so soon. Nakangiting sa adi daddy habang nakayakap sa akin. I am so lucky for having an understanding, Dad. Alam mo namang sa Jumair ang babaeng gusto ko makatuluyan mo. Pero hindi ko na maipipilit yun ngayon sa'yo dahil wala na tayong utang kay Hector. I know Inusgahan ko yung alora na yon and I am now open to her. Alang-alang sa'yo at sa apo namin. Just tell her na, mababayaran din natin siya soon. Madam-daming pahayag ni mommy and I am so happy na positibo na naging tugon niya. Alam ko, isa sa mga dahilan na pabago ng kanyang isip ay ang kagustuhan niya magka-apo which is, nangyari na. I kissed her forehead because of happiness. Thank you, mom, dad. You don't know how much this means to me. And one more thing, mom. Balak niyang invest yung perang pinambayad niya kay dito Hector. sa so wala na tayong utang pambabayaran. Papalaguin na lang natin ibang properties natin para lumago rin ang perang ininvest niya. Nakangiting salaysay ko na kinakislap ng mga mata ni Daddy at Mommy. Wow, that's nice to hear. Ani Daddy. Just say my thank you to her and I also want to apologize sa lahat ng mga nasabi ko sa kanya. Tugon naman ni Mommy at baka sa mukha nitong sincerity sa naman ako at ginitean silang dalawa. Ngayong maayos ng lahat, isa na lang talaga ang kulang, ang ayain si babaeng magpakasal. Oras POV Na makarating si Fabian sa na napayakap ako sa kanya sa labis sa tuwa. Excited na ako ibalita sa kanyang lahat. Buti na lang wala ngayon si Alicia dahil na malengke. Kung hindi, magtititili na naman yun sa kilig. Oh, what with that warm hug, Alora? Nakangising tanong niya nang kumalas ako. Namiss ng kita, syempre. I'm happy na pinanglakan mo ako kaagad. Saad ko, habang kasabay siya naglalakad, papasok na son. Feeling ko kasi marami kay kukwento sa akin. So, what happened? Saad ito parang sigurado sigurado na meron nga. Fabian, nagkaista na kami ni Elas sa tulong ni Joros, yung pinsa ninyo. Masayang balita ko, ngunit laki pagtataka ko kung bakit di lang siya nagulat. I'm happy, Alora. Nagbunga rin ang lahat ng effort mo. Malumani na tugon niya kaya pinagwalang bahala ko na lamang ang napansin kong reaksyon niya. Anong effort ko lang? Effort natin dahil kasama ka sa lahat ng ito. Naging daan ka para matuloy ang naudlot na kahapon namin. Kung hindi dahil sa pagtatapat mo eh, baka tuloy nang nawala si Elias sa akin. utang ko sa iyong lahat ng ito, Fabian. I hope one day, masuklian kita. Emosyonal na pahayag ko. At ngayon nakapuna kami sa sofa na nasa sala. You don't need to magkaibigan tayo at kapatid ko pa minamahal mo. As long as you're happy together, then masaya na ako, Alora. I wish you all the best. Seryosong sambit niya at ramdam kong napaka pure, pure, ng puso niya. Thanks, Fabian. Muling sambit ko at pinagpatuloy ang pagkukwento sa nangyari sa meeting. Pinaiksi ko lang ito, ngunit detalyado naman. Really? Nagawa mo yon? Lakas din ng amats mo, ha? Gumasas ka pa talaga ng milyon-milyon. Eh di lumaki ang mga mata ng Jumaira at titita Aurora? Napailing na sambit ni Fabian after marinig ang mga binahagi ko. Sinabi mo pa, na-shock ka mo silang dalawa. Paano ba naman ang pag-aakala kasi ng mga yun? Mahirap ako sa daga. Nakangising sagot ko naman. Munti ko nang makalimutan. May sasabihin nga pala ako sa iyo, Alora. Speaking of, naputol ni Fabian ang kanyang sasabihin dahil biglang nag ang cellphone ko. Laking tuwa ko na galing to kay Elias. Nag-excuse ako saglit para kay Fabian para sagutin ang tawag. Hi Mr. Borha, kamusta na ang mahal ko? Kinikilig na bati ko sa kanya. Kung ano-anong endearment na lamang ang tawag namin sa isa't isa. -disa. Hello, Miss Bentacourt. I am super duper good, mahal ko. Hulaan mo kung bakit. Masaya ang tono ng pananalita nito sa kabilang linya. Kumunot naman ang ako sa pag-iisip kung ano ang dahilan ng kasiyahan niya. Gayong magkalayo na kami. Um, masaya? Magkalayo na nga tayo tapos masaya ka ngayon? Ang labo mo naman pagdadrama ko, kunwari. Dinig ko naman na mahinang hagikik niya na parang kinigilig. Huwag ka nang malungkot dahil malapit na tayo magkasama. I am happy dal sa wakas, okay na kami ni na daddy at mommy. Masayang balita nito at nakaramdam ako ng kaginhawaan sa puso. Finally, hindi na rin magiging hadlang ang pamilya ni Alias, lalo na ang mommy niya para sa aming dalawa. Napapaisip tuloy ako na marahil sinuportahan lamang niya si Elias dahil nalaman niyang mayaman ako Well, ano pa nga ba asahan ko? E eh ka-level ng yaman ang ang kanila eh. Kung ano man ang dahilan niya, ipinagpapasalamat ko pa rin to. Nahal ko, are you there? Naputol ako sa pag-iisip na magsalita si Alias sa kabilang linya dahil sa pananahimik ko. Yes, mahal ko. Masaya lamang din ako na may na kita at sana makasunod ka na. Paglalambing ko sa kanya. Konting tiis na lang. Baka next week, after na meeting ko sa mga architects and engineers for our upcoming projects sa Northern Luzon. Talagang sinama niya na ako bilang biggest investor ng kumpanya. Maghihintay ako. I love you. Mag-iingat ka palagi. Talk to you later. Malambing na tugon ko. I love you too, mahal ko. Mag-iingat ka rin palagi. Say my regards to everyone. Bye! Ani alias, bago na puto lang tawag. Binalikan ko si Fabian na ngayon nakahalukip-kip na nakatingin sa akin lagit ng tingin mo ha? Baka ano na yan? Bawa ka na magpunta pa sa pasakan dahil finally take ka na ako. Hindi na ito basta imagination lamang. Nakangising biro ko pa sa kanya na ikinailing niya. Hindi ko akalain na nahawa ka na sa kapringa ni Gina at Alicia. Napahalakak pang nangaasar siya. Sinamaan ko na lamang siya ng tingin. Teka, ano na nga ulit ang sasabihin mo? Pag-iba ng usapan, nang maalala ang naudot na sasabihin niya. Ngunit hindi pa man siya nakakasagot, ay isa na namang pagdating ni Nanay Cora, dala ang isang tray ng merienda. Lumapit din si Alicia na kakarating lamang galing sa palengke. Nagpakit na naman ang babaeng ito kay Fabian na parang hindi man lamang ito napagod. Nakangisi lang ito habang nakatingin. Ang asara ng dalawa. Kung naririto lang sa si Gina ay talagang pag-aagawa nila itong si Fabian, lalo na't parehong maharot, lokaret at maligalig ang dalawa, hanggang sa napasarap ng aming kwentuhan. Fabian's POV Gabi na na makauwi ako galing kina Alora. Sa haba ng kwentuhan namin kanina nakalimutan kong isingit ang tungkol kay Jamaira. Gusto ko sana sabihin kay Alora ang tukol sa alok ng babaeng sa akin para sa masamang balak niya ulit hindi ako makachempo. Di bale, sooner or later, sasabihin ko rin sa kanyang lahat. Hindi ko na to po pwedeng patagalin pa dahil alam ko, kumikilas ng malditang babae na yun laban kay Elora at kuya. Nasa kwarto ko na mag ang aking cellphone. It is from an unknown number. Nagtataka akong sinagot ito. Hello? Marahang sagot ko. Fabian, it's me, alias. Gumaan ng pakiramdam ko na makilalang lalaking nasa kabilang linya. Hi kuya, magandang gabi. Napatawag ka? Masayang bati ko sa kanya ngulit may halo itong pagtataka. Mukhang sa tono ng boses ito'y mahalaga ang kanyang sadya. Iningi ko talaga kay Elora yung contact number mo. Gusto lang kitang makausap. Seryosong sambit niya. Sure kuya, tungkol saan po ba? Puno ng kuryosidad na tanong ko. I want to ask you a favor sana. I know you can help me. Tugon ni kuya. Feeling ko naman may maitutulong ako kaya di na ako nagdalawang isip pang bumayag. Sure kuya, as long as kaya ko, I am willing to help. Sa ko at nagsimula na nga siyang magpaliwanag. Jomaira's POV Mamayang gabi, around 7pm, pupunta tayong bar. Nakangising sa ani Brittany after maputulan tawag ng kausap ito sa telepono. Tiringnan ko siya na magkasalubong aking mga kilay dahil sa pagtataka. Bar? Why? Gusto mo pa talagang mag-enjoy samantalang napakarami ko nang iniisip. Anyway, you can go. Dito na lang muna ako while thinking kung papano ako magkakaganti sa babaeng yon. naka na bulalas ko at muling humiga sa kama. Cause, hindi pag-i-enjoy ang main reason kung bakit tayo pumunta doon, okay? It's about for the first move na gagawin natin para sa plano. Fabian and his co-racers will be having a night out mamaya. Ano ang kumistap-kislap pa ang mga mata. Tiringnan ko ulit sana na makahulugan dahil kahapon lamang niya ay kahi ang planong ito. Ngunit di ko akalain kikilos siya agad-agad. Sadyang napakakampante niya na na-effective ito. Seryoso ka ba? Saan naman galing ang impormasyong yan, Abir? Napailing na tanong ko. Well, nagkataon lang naman na yung friend kong si Tonette is may maniligo na racer na kasamahan pa ni Fabian. Bongga, di ba? Pumapabor na sa atin ang tadhana, cuz. Konting kembo talang and Elias will be yours again. Nakahalukip-kip na sa lay niya na para napaka-positive sa kanalabasan ng plano. Bumangon ako sa kanihigan ko at napaisip ng malalim. Kahit papaano'y para ako nabuhay ng loob, dahil magiging tulay pa ang kaibigan ni Brittany na si Tonette para makalapit ako kay Fabian at makumbinsi ito na makipagtulungan sa akin. I hope so. Huwag sanang pumalpak ang plano na ito dahil susugal na ako ha. At isa pa, nagtitiwala ako sa'yo dahil dyan ka naman magaling. Seryosong sagot ko na nakataas pa mga kilay. Ngayon buo na ang desisyon ko. If it's the only way, then I will do it. I am desperate enough to win Elias back. Alora's POV Congratulations po sa inyong lahat at successful ang ani ng mga pananim natin. Napakalaki ng kinita natin ngayon at dahil po sa kasipagan ninyong lahat, magbibigay ako ng bonus at rewards. Masayang pahayag ko sa harapan ng mga trabahador na asyenda. Nagpatawag kasi ako ng pagtitipon ngayon para i-anun magandang balita na ito. Bakas naman sa kanilang mga mata at ngiti kung gano'n sila lubos na natuwa at nasisiyahan. Maraming salamat po ma'am. Hayaan niyo po at matapos pag-iigihan pa po namin. Masayang sambet ng isa sa kanila. Napakaswerte po namin at may napakaganda at napakabait kaming amo. Mabuhay si Ma'am Alora. Dagdag naman ang isang babae. Mabuhay! Sabay sa na pahayag ng lahat na nagpapalakpakan pa. Aboteng ang aking ite dahil ko maswerte sila sa akin, ay mas maswerte ako sa kanila. Salamat ulit. O siya, kumain na kayo at baka lumamig ng inihandang pagkain ni Nanay Cora. Sambit ko at natutuwang pumestong lahat para sa kaunting pinahanda kong salo-salo. Pasalamat man lamang sa kanilang kasipagan. Nakangiti akong umupo ng bench na mag-ring ang aking cellphone. Lalong sumaya ang puso ko nang tumatak sa screen ang pangalan ng pinakamamahal ko. Hi mahal ko, buti naman napatawag ka. Masayang bati ko pagkasagot ng tawag. Hello mahal ko, hindi pa naman kasi nagsisimula yung meeting eh. Kamusta ka? What are you doing? Malambing na saan pa niya. Katatapos ko lang din makipag-usap sa mga trabahador ko. Miss na kita bigla ako naging emosyonal habang kausap si Elias dalilang lang araw na rin na hindi ko na siya nakakasama simula nang umuwi ako rito. Me too. Walang oras na hindi kita na miss Ramdam ko rin ang pangulila ng kanyang titig. Miss na natin yung isa't isa. So ano na? Kailan ka ba talaga makakapunta dito? Paglalambing ko sa kanya. Yun nga yung tinawag ko iyo eh. Pasensya ka na mahal ko. Magiging abala ko sa mga susunod na linggo. Bibisitahin ko kasi yung bagong ginagawang building. Baka next month na ako makapunta dyan. Malungkot na paliwanag niya. Malalim ang pinakawalan kong buntong hininga bago sumagod. It's okay, mahal ko. Ihintayin kita basta't mag-ingat ka lang palagi at saka mag-behave ka. Marahang saad ko at pilit pinapakalma ang boses para di maiyak. Dismayado man ako sa naging pahayag niya. Eh, ayoko rin naman maging demanding. Lalo sa oras ng trabaho nito ang kaagaw ko. Don't worry, I'm yours. Thank you. Napaka-understanding talaga ng mahal ko at sobrang ganda pa. I am the luckiest one. I love you. Puro ng pagmamahal na sambit niya. Alam na alam talaga nito kung paano kukunin ang kiliti ko kaya lihim akong umiti dahil sa kilig. I love you too. Basta ha, tuparin mo na yung pangako mo next month. Sagot ko na may paniniguro. I love you so much. Nandito na ang member ng board. Bye, mahal ko. Talk to you later. Ano niya bago tuloy ang pinutulang tawag? Di bali. Ilang linggo na lang naman ang hihintayin ko eh. Bulong ko pa sa sarili. May kalungkutan man akong nararamdaman. Ay pinanatili ko pa rin maging positibo dahil alam ko naman. Tuto pa rin ni Elias ang pangako niya. Isa pa kahit akitin man siya ni Zumaira o kahit maraming babae ang magpakita ng motibo sa kanya ay sure na sure ako. At panatag ang loob hindi siya gagawa na ikakasakit ang damdamin ko. Nakangiti akong nilagay sa malit na bag ang aking cellphone at pagkatapos nakisama na rin ako sa salusalo salo para mabawasan kahit papaanong pangungurila ako sa mga mahal ko. Namaya, after ng salusalo, salo nakanda na rin sa envelope ang bonus at rewards na ipapamahagi ko sa mga masasipag na trabahador. Jomaira's POV Wow! You look fascinating, cuz! Puri sa akin ni Brittany habang nagpalipat-lipat ang tingin nito sa akin mula ulo hanggang paa. We are preparing pa kasi para pumunta ng bar. Thanks, pero matagal ko nang alam yon cuz. Nakataas ang kilay pang saad ko. At napailing na lamang si Brittany. Bulag na lang talagang lalaking hindi matitempt sa'yo. Dagdag pa niya at muling inabala ang sarili sa pag-makeup. Yeah, and definitely, alias is blind. Nakaismed na sagot ko dahil wala akong pakailam sa appreciation ibang lalaki because it's only him whom I want to please. Ngunit nang dahil sa mga agaw na babaeng yun, nahihirapan na akong kuri ang puso niya. Muli kong tinignan ng kabuan sa salamin and I am very satisfied with how I look. I am wearing a sexy backless dress above the knee paired with boots na may taas na 3 inches na siyang lalong nakadagdag sa height kong 5 feet and 6 inches. Let's go! Aya ko kay Bertie na mapansin ko na ready to go na rin siya. Fabian's POV Bro, Buti naman naki-join ka na rin sa wakas. Nakangising sa ad ni Joaquin, nandamating ako sa bar. Bihira lang kasi talaga ako sumama sa mga kasiyahan, lalo na't hindi ko naman hilig. Ngunit dahil sa sakit na nararamdaman ko, dahil sa mangyayaring plano ni Kuya, ay gusto kong magpakalunod sa alak ngayon. Hey Fabian, bati naman ang ibang co-racers ko. I just waved my hand and smile as a response at umupo na rin ako to join them. Nagsimula na magkasiyahan ng lahat nang mahagip ng aking mga mata ang tatlong babae patungo sa table namin. Though hindi gaanang maliwanag ang ilaw, ay halos mapatayo ko sa kinaupuan ko. Nantuloyan kong mamukaan ang isang babae. What is she doing here? Bulalas ko sa sarili ko sa pagkagulat. Hindi ko magawang nialis ang aking mga mata sa kanila hanggang sa tuloy na silang nakalapit. Hi guys! Sorry we're late. Bati na isang babaeng kasamahan nila. Kumalik pa ito sa pisngin ni Jeff. By the way, this is Brittany, a dear friend of mine and her supermodel cousin, Jomaira. Pakilala pa nito sa mga kasama niya. Magkasalubong ang mga kilay ko na nakatingin sa malditang babae habang ang mga kasamahan ko naman ay bakas ang pagkamangha sa kanilang mga mata. Aaminin ko, she looks fabulous, pero hindi magbabago ang magandang postura nito at ang pangit na pag-uugali. Napapailing na lamang akong nilagok ang isang baso ng alak para iwas ang mga mata sa kanila. Isa-isang nagpakilala mga kasamahan ko kay Jamaira at sa pinsa nito na nagngangalang Britney na mukha rin walang magandang gagawin. Parang namumukaan ko ito noon sa party ni Jamaira at Kuya Elias. Samantalang napaismid na lamang ko na parang walang interes sa mga ito. Napalingon na lang ako sa kanila nang inabot ni Britney ang kamay nito sa akin. Para magpapagkilala. Nakangiti pa ito na animoy napakagod sa Maritan. As a sign of respect, kinuha ko na lang iyon. Para hindi naman ito mapahiya. Brittany, pakilala pa nito. At pasimple, akong nilitihan. Hindi ka man lang ba magpapakilala sa magandang pinsa niya? Nagtatakang, tanong pa ni Justin. Isa sa mga kasamahan kong racer. Nang hindi ko man lang tinatapunan na ng sulyap si Jomaira. Hindi na kailangan. We really know each other, right Fabian? Makahulugang bulala si Jomaira na ikinagulat ng lahat. Maliban na lamang sa pinsan nitong si Brittany, nalatang may alam dahil sa close sa silang dalawa. Wow, that's awesome! Talaga? How did you guys meet? Mukhang may hindi maikwento sa atin si Fabian guys. Magkakasunod pang tanong at bulalas na mga kasamahan ko. Sasagot na sana ako, ngunit naunaan ako ni Jomaira actually, my ex-boyfriend and him are, hindi pa man niya natatapos ang kanyang sasabihin. Ay tuluyan na ako napatayo at tinawakan siya sa kamay. Matalim ko siyang tinignan. Dahil alam ko ang tabas ng dila ng babaeng ito at ayoko mapahiya sa mga kasamahan ko. Nagtataka ako sa lahat ng ginawa ko. Pinakalma ko muna sarili tumikim bago nagsalita. Please, excuse us for a while. Seryosong sambit ko at kahit puno ng katanungan, ang kanilang mga mata, tuluyan ko ng hila sa Jomaira palabas but in a nice way na hindi naman nila mahahalata. Nang makalabas na kami sa bar, inalis ko ang aking kamay sa pagkakahawak sa kanya at tinaasan lang ako nito ng kilay. What are you doing here? Susundan mo ba ako? Inis na tanong ko at galit akong tilingnan ito. What are you talking about? Excuse me, hindi ko nga alam na naririto ka. Napakairap na sagot nito. Hindi ako naniniwala. Mukha may bala ka pa atang ipahiya ko sa mga kasamahan mo eh. Kuyom ang kamaong sambit ko. Ngunit hindi man lamang ito nagpatinag. So hindi alam ng mga kapa sir ang tunay mong pagkatao? Anyway, it's not my intention. Pumunta ako dito dahil gusto kong uminom at makalimot. That's it. naka arms na pahayag niya. Pwede ba next time? Huwag ka magpadalos-dalos dyan sa bunganga mo. Alam man nila o hindi, wala ka na doon. Ines na saad ko pa. Whatever you say. Well, bakit ka nga ba nandito ngayon? Seems like we have the same reason kaya mas mabuti siguro. Makisama na lamang tayo sa grupo. Paliwanag nito na pinaikot pa ang kanyang eyeballs. Shit this woman. Dahil nakuha nito ang totoong dahilan kung bakit ako narito ngayon. Just like her, pumunta ako dito para uminom at panandali ang makalimot. What now? Come in. Total naman tayo sa we, then let's celebrate. Aniya bago niya tuloy ang talilikuran at naglakad na siya papasok sa loob. Hindi ko alam kung bakit, basta na kumakbang ang mga paa ko at sumunod sa kanya. I kissed her so hard, dahil nadadala na ako sa bawat hagod ng malambot niyang labi. Nakakatuliro ang mabango niyang amoy, napaka-sweet at feminine. I am all yours for tonight mapangakit niyang saad na nakagat labi pa. Dala na rin na impluensya ng alak ay lubhang pinuka ng babaeng ito ang natutulog kong pagnanasa. Hindi ko na alam kung kailan ako huling nakipagtalik but if it was few months ago. Muli ko siyang sinagaban ng halik na at puno na makamundong pagnanasa. Mabilis niyang hinubad ng suot kong t-shirt at pagkatapos agad niyang sinunod ang dress na suot niya. Napahagat labi ako nang tumambad sa akin ang magandang hubog ng kanyang katawan. Hindi nga maikakaila na supermodel ito dahil sa napakabaling kinita niyang kaseksihan. Sa aking nag-aapoy na pagnanasa, muli ko siyang sinil ng halik sa mga labi hanggang sa nakababa na sa kanyang leeg, braso at katawan. You're so good! Ungol niya na lalo nagpabuhay pa sa aking pagkaralaki. Napainto ako sa dalawang malulusog niyang mundok. Dahan-dahan kong tinanggal ang suot niyang bra at wala man lang siyang pagtutol. Oh shit! Hindi mapigilang bulalas ko dahil sa paghanga at agad itong sinunggaban. sa siya habang nakahawak sa aking buhok. Lalo pang lumakas ang kanyang halinghing na ang mahawakan ko ang gitnang bahagi niya. Napahintong aking kamay ngulit kinuha niya ito. Please, ituloy mo. Utos niya habang nakapikit. And who am I to resist this angel? Matamis akong umiti at ginawa ang gusto nitong mangyari. Sa huli, sabay naming narating ang rurok. Nagpahinga lang kami saglit ngayon at nagpalit kami ng posisyon. Di ko na nabilang kung nakailang rounds ba kami. Basta pagkatapos ay kapwa kami lumasay at nakatulog dahil sa pagod. Nagising ako na maramdaman ko ang pananakit ng aking ulo. First time ko nagpakalasing ng ganoon, kaya't nanibago bagong katawan ko hindi ko nga maalala lahat ng na mga nangyari dahil ibang iba ang tama ng alak na nainom ko kagabi. Hindi ko patuloy ang naibuka ang aking mga mata dahil sa sobrang paranakit ng aking ulo. At nang dinahandaan kong imulat ito, gay na lamang ang labis sa pagkagulat ko ng ang masilayan ng babaeng nakatalikod at malimbing na natutulog katabi ko. Nakatakip to ng kumot at alam ko, nakahubad ito dahil sa mga damit na nagkalat sa sahig. Ngayon ko lang lubos na tingnan ang kabuoan ng kwarto. Where am I? Naguguluhang sigaw ng aking utak dahil hindi ko naman to kwarto. Nilibot ko ang aking palingin at saka ko lang napagtanto. Nasa loob kami na isang hotel dahil sa signage na nakapaskil sa dingding ng kwarto. Pirit kong inaalala ang nangyari kagabi, ngunit ang tayong natatandaan ko lamang ay nagniig kami. Hindi lang basta talik kundi matinding talik. Oh shit, what the heck? Bulalas ko sa labis sa pagkabigla at pagkagulat. Napabalikwas ako ng bangon at nagmamadaling pinulot ang aking damit, pantalon at boxer na nakakalat sa sahig. Marahang nagunat ng kamay ang babae nang marinig ang malakas kong boses at namagising siya sabay kaming napasigaw sa pagkagulantang. Ikaw? Jomira's POV. Cause, where are you going? Nag-aano lang tanong ni Brittany na makita akong abala sa pag-iimpake ng mga gamit ko. Instead, sagutin siya, sinamaan ko lang siya ng tingin. Galit ako sa kanya dahil alam kong siya ang may pakana sa mga nangyayari. Kung bakit tumantong kami ni Fabian sa ganong pangyayari na wala naman dapat sa plano ko. Hindi ko siya kinakausap habang pinagpapatuloy ang aking ginagawa. Dahil sa kahihiyan, napagpasyan kong magpakalayo-layo muna para makapag-isip na magandang plano. Look, I'm sorry cause... Ang intensyon ko lang naman, magkalapit ang loob niyo ni Fabian para makumbinsi mo siya makipagtulungan sa iyo. Pag susumaan mo, napaliwanag niya. Hindi na ako nakatiis at galit ko siyang binulyawan. Sa tingin mo, after ng mga nangyari, may mukha pa ako may haharap sa kanila? Nag-iisip ka ba? Kapatid ni Fabian si Elias at malamang sasabihin niya kay Elias ang tungkol sa nangyari sa amin. Imbes na makagawa tayo ng paraan para makuha ulit si Elias, pinalala mo lang yung sitwasyon para hindi niya na ako balikan eh. Gaga, naiiyak ako dahil sa kapakalpakan ni Bernie. Cause, sorry na. Kung wala talaga tayong pag-asa kay Elias, eh di, doon ka na lang kay Fabian. Eh total, parehas naman kayo single at sa kasawi. Sagot nito, na parang napakadali lang naman kanyang sinasabi. Napakilabo talagang kausap ng babaeng to. Kung hindi ko lang siya pinsan, baka matinding sa bunot ang inabot niya sa akin eh. Napailing na lamang ako habang nakahawak sa aking sentido. Hanggang ngayon kasi sumasakit pa rin ang ulo ko dahil sa nainom ko kagabi. Pilit ko rin iniisip ang iba mga pangyayari ngunit wala akong maalala. Did you put something on my drink? Tanong ko sa kanya at baka sa mukha niyang nerbiyos. Ang naalala ko lang kung gano'n ako ka-wild sa kama kagabi habang katalik si Fabian. Not in my entire life na naging ganun ako sa mga nakaseks ko even kay Elias. Marahang tumango si Brittany. Nasa po ko na lang ano ako sa pagkadismaya. Feeling ko hindi lang ang inom ko nilagyan niya ng gamot kundi pati na rin ang kay Fabian. That man heated me pero seems like he is enjoying that moment. At ramdam ko kagabi na talagang iba rin ang tama niya. What did you do, Brittany? Kuyom ang kamaong bulalas ko. I know right by now, our plan has failed. Bago kasi naghiwalay ang landas namin ni Fabian sa hotel, hindi naman maalis sa aking isipan ang huling sinabi nito. Hindi ako makapaniwala na gawa mo ito para lang makipagtulungan ako sa iyo. Kahit nga makipagplastikan ka pa sa ugali mo, never kang papipiliin ni Kuya over Alora. Ngayon pa kaya na, kapatid pa, niya ang nakaniig mo? Anyway, thanks for the lustful night, Miss Myra Smith. Sarakasi kong saad niya bago tuloy ang tumalikod at naiwan ako sa loob nang hotel na nagpupuyos ang damdamin sa galit. Sa ngayon tuluyan na ako nakaramdam ng pagkabigo. Akala ko makakahanap ako ng paraan, ngunit mas lumala pa lang problema ko. Paano naman kaya papabor sa akin ng tadhana? E yung wala na ako makita ang paraan para bumalik pa sa akin si Elias. Gulong-gulong utak ko ngayon, kaya napagpasyahan kong lisanin na muna ang lugar. At sana makapag-isip ng magandang plano para sa hinaharap. Cause, tawag ni Brittany. Sa akin, nang na ako lumabas ng kwarto, dala ang mga gamit ko. Nagtuloy-tuloy lang ako sa paghakbang at wala akong balak na lingonin pa siya. Kung isang palpak nakagaya lang din naman niya. Ang makakasama ko ay eh, mas gugustuhin ko pa mag-isa. Sana makapag-isip na ako ng tama. Ano ang mangyayari? Ngayong tanggap na si Elora ng pamilya ni Elias. Ano ang gagawin ni Jumaira ngayong palpak ang plano niya? And worst, may nangyari pa sa kanila ni Fabian. Sa binata kaya niya mahanap ang pag-ibig na ipinagkait niya sa kanya? Iyan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.